Tiwala mo sa akin. Naloko ka na naman itong taong to. Young people like you are difficult to forgive. Sasama ko na lang po si Gina at si Minnie. Bubuod na po kami pamilya. At yun ang gusto niyong dalawang gawin. Wala na akong magagawa. Sige naman, Isabel. Isipin mo na rin wala kang ama na handang tumulong sa'yo no matter what. Feeling ko mga simula nung nawala ako sa bahay, sinamantala na ni Betsy at ni Aling Susan. Kasi mag-isa lang si Daddy. Pero hindi ako papayag na magtagumpay sila sa mga pinaplano nila. Nay, pwede kayo ipakulong ni Robert. Pati ako mapapahamak. Kunti lang naman yan eh. Betsy, Susan, ano itong pinag-aawat? Bakit sumagot ka? Sige na, malis na kayo. Magpakukulong ko kayong dalawa. Robert, sandali. Hindi siya sumasagot. Nay! Nagkama natin siya! Wag, pag binuhay mo yan, matutuhan niya, ipakukulong niya tayo. Pero pag imatay yan, lahat ng pera niya, mamalahin ang pera ko. Mamili ka! Nay! Wala na tayo sa'yo! Nay! Tatay pa rin siya ng anak ko! Oo! Nay, tinakwil ka na pati anak mo. Kahit kailan, hindi na magbabago ang isip niyan. Kahit kailan, hindi ka natatanggapin ng lalaki niyan. Gagamitin ka lang kukunin ang anak mo. Pagkatapos ano? Ilalayo sa'yo, Betsy! Oh, nakita mo na? Ang tingin niya sa atin, hayop! Kaya halika na! Iwanan na natin yan! Robert, wag naman! Matunayan mong mali si nanay! Magiging mabuti ako, mami, sa anak natin. Pangako yan! Pangako yan, Robert! Nasaan ko siya sa tao? Kukulong ko kayo. Ginawa akong lahat para mahalin mo ko. Para tanggapin mo ko ulit. Pero ganyan pa rin ang tingin mo sa akin. Tama nga si nanay. Kahit kailan hindi na magbabago ang pagtingin niya sa akin. Kahit anong gawin ko, kahit magpakatilo ako, hindi mo na ako pagkakatiwalaan din. Wala na akong halaga sa'yo. Wala! Kaya ang mabuti pa, mamatay ka na. Wala kang karapatang ilalo sa akin ang anak ko. Hindi mo siya pwedeng ilalo sa akin at hindi ka pwedeng maging tatay ng anak ko. Hindi ka niya kailangan. Yes, ma, nandito na ako sa bahay pero hindi ko pa nakakausap si Daddy. I'm just really worried about him. Ako rin naman, mahal. Pero kumalma ka muna. Huwag kang mag-isip na masama. Nakagalit pa si Daddy sa akin but doesn't matter. Hindi ko siya pababayaan. Sana makinig sa'yo si Dad. Balitaan mo ako, ha? Dapat sa'yo, mamatay ka na. Mamatay ka na. Mamatay ka na. Ay, Ma'am Gina, nandito na kayo. Nandito ba si Daddy? Bakit? Ano pong nangyari? Daddy, wala naman. Nag-aalala ako sa kanya. Gusto ko siya makita. Ay, nandiyan po sa kwarto niya. Okay, sige, thank you. Dad? Dad? Sorry, Ron. Paalam ka na sa baby natin. Sayang at hindi mo siya makikilala. Gina! Gina! Gina, ang daddy mo! Ang daddy mo, Gina! Tulungan mo ang daddy mo! Anong ginawa niyo sa daddy ko? Daddy! Inatake siya! Inatake siya sa puso! Daddy! Nay, tumawag na ambulansya! Nakatawag na ako! Nay, anong nangyari? Anong ginawa niyo? Robert! Inatake na lang siya bigla mo, daddy! Sige na! Daddy, gumising ka! Robert! Daddy! Robert! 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 Daddy, Robert! Daddy, gumising ka! Robert! Daddy, gumising ka! Daddy! Tinanong ang ambulansya!
Robert, gumising ka, Robert! Robert! Robert, Daddy! Robert! Robert, gumising ka! Daddy, sa anak natin, Robert! Pinuntahan na ba ni Gina ang daddy niya? Opo, Nay. Busi talaga yung mag-inang ng Susan at Betsy na yan dahil tumila sa kasamaan. Alam naman kayang gagawin nila. Kung kinakatakot ko, Nay, maimbis na makinig si Dad kay Gina, masumbatan pa siya dahil akong pinili. Naku, isipin niya. Magkakaayos ang mag-ama. Maniwala ka. Para sure na sure buhay, ha? Ganyan talaga mga magulang. Hindi kaya tikisin ang anak. Sa umpisa lang magagalit, pero maiisip din na gano'n nila kamahal yung anak nila. Parang ako, ikaw kahit anong gawin mo, hindi kita maitapon. Nay talaga. Pero alam mo, pero sana po magkano to ay iniisip niyo. Ayoko naman magkalayo yung mag-ama ng dahilan sa akin. Tatay din ako. Alam kong mahirap na baraidan. Dito ako ngayon sa hospital. Balimutan mo na lang ako dito. Hintayin kita. Iiwan, hindi mo marunong. Ano ko na naman iiwanan din? Manahimik ka muna. Doc, please. Doc, please. Tama na para mabuhay ang Sabi daddy na ko. hanggang dito na lang po kayo. Sandali, Doc. Doc, ako yung asawa. Please, gagawin niyo po lahat ng mga kaya niyo para bumalik na siya. Gagawin namin ang lahat, Casey. Excuse me. Ano ba talaga ang nangyari? Anong nangyari? Sheila, di ba sabi ko sa'yo, bigla na lang siya inatake sa puso. Bigla na lang inatake. O may ginawa kayo sa kanya. Ikaw, anong ginagawa mo sa kwarto ng daddy ko? Ha? May ginawa ka sa kanya. Ano raw nangyari? Hindi na sumasagot si Gina, Nay. Pero inatake daw si Dad sinumpag sa ospital. Masaklap doon. Natatna ni Gina si Aling Susan at Betsy sa kwarto ni Dad. Naku, baka nga may kinalaman yung mga walang yang yun kaya inatake si Robert. Bullshit talaga yung mga yun. May ginawa ka na ba? Gina! Gina! Huwag ka magbintang! Hindi ako nabibintang. Narinig kayo ni Maki. You were planning something! Ay, sana niniwala ka sa chismis? Tinay ka pa. Hayop ka! Ano ba? Nagpupagsak ka ng nanay ko. Wala kang karapatan. Isa ka pa! Alam ko pinagkakaisahan niyo ang daddy ko para kutkutan pa ng pera. Baka mukhang pera kayo! Anong ginawa mo? Ano ba na? Ginawa mo! Naiyawa na yan! Ginawa mo! Ano ba? Tama na! Tama na, Gina! Tama na! Bitawan mo ako! Ano na? Tama na! Bitawan mo yung nanay ko! Aray! Pinuto ng daddy ko. Hihiramin ko lang naman sana, kaya lang ipapaalam ko akas. Ninakawan niyo ang daddy ko! Gina, maliit na bagay lang yan, hindi naman mahalaga yan. Anong maliit na bagay? Mga kriminal kayo! Kaya nandun kayo sa kwarto ng daddy ko kasi nanakawan niyo sana nahuli ka niya. Kaya sa inatake sa puso! Hindi kami nagnakaw!
Magnanakaw tong mga to! Lumayas kayo dito! Layas! Layas! Kita nyo! Kita nyo! Mga gamit ng dati ko yan! Lumayas kayo dito! Dapat matagal ko na kayo pinalayas sa buhay natin! Ito ba? Ito ba ang gusto mo? Kera ang gusto mo? Sige, hindi kita kukurungan. Hindi rin kita kukurungan. Hindi ako natatakot sa'yo! Layas! Lumayas kayo! Hawakan! Sige lang nga, kain lang ng kain. Sabay libre ko. Tony, hindi ka ba napapagod? Diba, sabi ko naman sa'yo na wala naman akong balang sinutin ka. Pero, magtuloy ka pa rin sa panaligaw. Ba't naman ako mapapagod? Hindi, parang sinabi ko na rin na pagod ako mabuhay niyan. Kasi naman, ikaw ang dahilan kung bakit ako gumigising araw-araw. Sus, ewan ko sa'yo. Kumain ka lang kasi may pag-date sa akin. Please, isang beses lang ba? Ano pa bang tawag dito? Ha? Hindi ko narinig sinabi mo ano yun? Hindi pa ba dito? Papayag ba ako papalibre sa'yo kung ayaw kita bigyan ng second chance? Oh, ito, kain ka na. Ah, Talaga? Thank you, thank you, thank you! Hindi na ako master, pag-asa na! Kailan na kain? Kailan? okay na yan, tama na. Sinabi ko naman kasi sa'yo na isuli mo lahat ng kinuha mo. Konti lang naman yun eh. Tsaka sayang kasi. Kahit konti pa yun, matas pa rin yun. Guilty ka pa rin. Ako guilty? Ikaw hindi guilty? Mas grabe kaya yung mga ginawa ko kay Robert sa ginawa ko. Ito na. Hanggang mo ka maingay. Kaya kailangan makabalik na tayo doon dahil pag nasing si Robert, nagod tayo. Paano nga tayo babalik? Pinaalis na tayo eh, di ba? May karapatan pa rin ako bilang asawa. Tawag ko kay attorney. Ang lagay ni Dad. Hindi ko alam malabas doktor niya. Lakas mo na yung loob mo, ha? Nandito lang ako para sa'yo. This is my fault. Hindi. Huwag mo sisihin yung sarili mo. Hindi ko dapat iniwan si Daddy mag-isa. Hindi dapat ako umalis ng bahay. Hindi dapat ako. Huwag. Huwag mo isipin yan. Anong gusto mo isipin ko? Dapat ako umalis. Hindi ko dapat siya iniwan kasama si Betsy at si Aling Susan. Alam mo, kung di ko ginawa yun, hindi na sana nangyari to kay Daddy. Tama na. Walang mangyayari kung sisisihin mo yung sarili mo. Malalagpasan ni Dad to. Sana. Kasi hindi ko kaya mawala si Daddy sa akin. Sana malagpasan niya para malaman ko rin kung anong kinalaman ni Betsy at ni Aling Susan sa nangyari sa kanya.
Ibig mo sabihin, nandun pa sila nung atakin si Dad? Oo, nandun sila. Pinaglakawan nila si Daddy. Pero alam mo, Phil, higit pa doon yung nangyari. Basta kailangan ko malaman. Kumanda sila sa akin pag nalaman nila kung silang dahilan kung bakit inatake si Daddy. Thank you, Attorney. O ano sabi ni attorney? Ang sabi niya, pag nagising daw si Robert, pwede ako kasuhan ng frustrated parricide. Ano yun? Dahil ba sa pinagtangkaan na patayin si Robert? Parang gano'n na nga. Bakit mo inamin? Wala akong inamin na rin. Nagtanong lang ako pero pasimple lang na paano kung pagbitahan ako ni Gina na may ginawa ko kay Robert kaya siya inatake. Ano pwedeng may kaso niya sa akin? Ganun lang. Makinig ka sa akin, Naka. Kahit anong mangyari, huwag na huwag ka masasinta ng kahit na ano tungkol dito. Kasi ako, ikaw, at si Robert lang ang nakakaalam ng totoo. Pero paano pag nakapagsalita na si Robert? Ano gagawin natin? Ano gagawin ko na eh? Ayokong kulong. «Заткнись. Сын решил продать, значит продадим», свекровь произнесла это так громко, что у меня задребезжали стекла в серванте. Она стояла в дверях моей квартиры и держала под руку какого-то незнакомого мужчину в темном пальто. Мужчина с интересом оглядывал стены, словно уже прикидывал, где повесить свой телевизор. Я не могла поверить глазам. «Это шутка?» – спросила я, чувствуя, как во рту пересохло, какая продажа. «Это ведь наш общий дом с Ильей». «Наш общий», – передразнила свекровь, метнув в меня недобрый взгляд, «дом моего сына». «А ты тут так, временно». Я почувствовала, как сердце ухнуло куда-то вниз. Дефис. Когда мы с Ильей только поженились, эта квартира показалась нам подарком судьбы. Однокомнатная, но просторная, в старом доме с высокими потолками. Досталась ему от деда, по наследству. Я вкладывалась в ремонт, стипендию экономила, ночами работала в кафе, чтобы хоть краску купить. Каждый угол здесь помнил мои руки, шторы, что я сама сшила, кухонный стол, который мы с отцом привезли на «Жигулях» из деревни. Для меня эта квартира давно перестала быть просто жильем. Она стала символом моего труда, моей веры в то, что у нас с Ильей будет семья. Дефис. Но семья распалась. После 3 лет брака Илья ушел, тихо, будто в туман. Сначала задержки на работе, потом ночевки у друзей, а вскоре и вещи собраны. Я долго плакала, потом устала плакать. Развод оформили быстро, без скандалов. Я осталась жить здесь, потому что ему, по его же словам, квартира не нужна. С тех пор прошло 1,5 года. Мы почти не общались, и вдруг, вот это. Дефис. Послушайте, обратилась я к мужчине в пальто, тут ошибка. Я живу здесь, это мой дом. Ваш дом, хмыкнула свекровь, не придумывай. Квартира принадлежит Илье, а Илья решил продать. Но он сам сказал, что мне оставляет ее. На словах, перебила она, документы-то на кого оформлены. Вот именно. Мужчина смущенно кашлянул. Я так понимаю, вопрос юридический. Если хозяин, ваш бывший муж, то он вправе распоряжаться. Я не дала ему договорить. «Где Илья?» – выдохнула я. «Почему он сам не пришел?» «Потому что он мне доверяет», – торжественно заявила свекровь, «а тебе больше нет». Дефис. Когда дверь за ними закрылась, я упала в кресло и закрыла лицо ладонями. В голове шумело. Я понимала, что юридически свекровь права, квартира действительно была записана на Илью. Но ведь мы договаривались. Он сам говорил, что я могу остаться, что это хотя бы компенсация за годы. Почему он вдруг передумал? Дефис. На следующий день я дозвонилась до него. Голос у Ильи был усталый, раздраженный. «Лена, давай без истерик.
Мне нужны деньги, а я, сорвалось у меня, мне куда? Не знаю, разберешься, ты взрослая. И он отключился, в груди у меня что-то сломалось. Дефис. Дальше все завертелось стремительно. Через неделю мне пришло заказное письмо освободить помещение в течение месяца в связи с продажей квартиры. Подпись Ильи. Я ходила по комнатам, гладила стены, полки, книги. Каждая вещь напоминала о моей жизни здесь. Я не хотела уходить, но и бороться сил не было. И все же, в один вечер, сидя на кухне, я вдруг подумала, а почему я должна отступать? Я ведь столько вложила сюда труда и денег. Пусть по закону квартира его, но ведь есть человеческая справедливость. Дефис. Я пошла к юристу. Молодая девушка в очках внимательно выслушала меня и сказала: «Есть шанс. Вы можете подать иск о компенсации за вложенные средства в ремонт. Плюс, если докажете, что ваш бывший муж добровольно оставил вам квартиру после развода, это можно рассматривать как устное соглашение». Конечно, дело сложное, но бороться можно. Я вышла из офиса окрыленная. У меня появилась надежда. Дефис. Свекровь, узнав о моем намерении, устроила настоящий спектакль. Она пришла с криками: «Ах ты змея, судиться, собралась, да ты копейки не докажешь. Мы тебя на улице оставим, вот увидишь». Я молчала, мне больше нечего было ей отвечать. Дефис. Суд длился несколько месяцев. Илья приходил усталый, не смотрел мне в глаза. Свекровь, наоборот, сияла злорадством, приносила кипы бумаг, доказывала, что я нахлебница. Но у меня были свои доказательства, чеки на стройматериалы, свидетельства соседей, даже фотографии, где я с кистью в руках крашу стены. Юрист поддерживала меня, говорила: «Не сдавайтесь». Дефис. Решение суда стало для меня потрясением. Квартиру все же продали, но Илью обязали выплатить мне значительную компенсацию за ремонт и вложенные средства. Свекровь после оглашения вердикта вскочила и закричала: «Это несправедливо, она ничего не заслуживает». А я сидела тихо и впервые за долгое время улыбалась. Дефис. На полученные деньги я сняла маленькую студию. Да, это была не моя старая квартира с высокими потолками, не мои цветы на подоконнике и не мои шторы. Но это было новое начало. Я купила новый стол, снова своими руками покрасила стены. Вечерами заваривала чай и думала: главное, не место. Главное, то, что у меня есть силы начинать заново. Илью я больше не видела. Свекровь иногда пыталась звонить, но я не отвечала. Дефис. Однажды, спустя год, я случайно проходила мимо того самого дома. В окне моей бывшей квартиры горел свет. Я увидела силуэт новой хозяйки, услышала детский смех. И вдруг поняла: все правильно. Эта квартира перестала быть моей, но я обрела большее, свободу. Я больше не боялась за свое будущее. Я знала, какой бы крик ни раздался за моей спиной, я всегда смогу сказать себе: «Заткнись, я сама решаю, как мне жить».